Kayo guys ha, yung mga utak nyo ha, hindi ako ganong klaseng vlogger Hindi ako yung tipong uh, na may personal. hindi ako yung nakikialam sa buhay ng may buhay Eh sa akin, kung sino man ang uh, maging boyfriend o boylet o partner nitong si VP Lenny Robredo, eh buhay niya yan, okay? And uh, besides, eh uh, ilang taon na rin namang uh, pumanaw yung kanyang asawa na si Jesse Robredo Okay? Napaka, napakagaling na mayor yang si Mayor Jesse ng Naga. Anong okay. Ano ang ibig sabihin ko na merong pinalit itong si Lenny kay Jesse? Ito po ay pagdating sa kanyang klase ng politika. Okay? So, hindi na po siya yung Jesse Robredo style of politics, yung pong uh, talagang grassroots, yung pong sa mga uh, pinakamahirap nating kababayan, and yung sa ordinaryong Pilipino. Siya po ay napalitan na, ito po ay napalitan na into something na talagang uh, toxic at mapanira at nanggigiba ng mga kanyang karibal sa politika. So, yung dating Jesse Robredo ay napalitan na po ng Percy Robredo. So from Jesse naging Percy. So yun na po ang nangyari kay VP Len Robredo. Bait baita nakala mo, hindi ang politika natin, ang kampanya natin, pagmamahal ang kampanya natin ay love ang kampanya natin. Pero araw-araw tumitira itong si Percy. Percy Robredo. O di ba parang Jesse Robredo, Percy Robredo. Araw-araw. Talagang metira and parating bukam bibig itong si Isko Moreno. Ah, uh, siya po yung kanyang attack dog kay Isko. At kung ano-ano 'yung mga sinasabi, ang daming imbento, ang daming mga pan mapanira, ang daming wala namang ebidensya, talagang sarili lang niyang iniisip, 'di ba? Pero pero kung makasalita itong sila sila VP Lenny, akala mo kung anong linis. Oh, 'yan ang problema ko. Diba 'yan ang problema ko sa inyo. 'Yan na 'yan din ang problema ng maraming Pilipino sa inyo kasi kung kung mag kung umasta kayo parang good versus evil na kayo lang 'yung mabait, na kayo lang 'yung uh, tama, kayo lang 'yung mabuti, 'yung mga kalaban nyo, ka masasama, 'yung mga kalaban nyo eh uh, si fake news, 'yung mga kalaban nyo eh uh, talagang antotoxic, 'yung kalaban nyo eh si trolls, 'yung kalaban nyo eh uh, demonyo o kung ano man. 'Di ba? Eh pero kayo ginagawa niyo din naman lahat ng mga inaako sa sa kanila. Ganon din naman nung 2016 ginawa niyo 'yan. Oh. Ngayong 2022 ginagawa niyo uli. Oh, eh maintindihan ko pa nga kung talaga namang kaaway ng liberal ay ang mga Marcos. O, hindi naman natapos 'yung pag-aaway niya 40 years. Pero ngayon, pati si Isko Moreno na kasama sa top 3, eh ginigiba niyo pinikinigiba nyo nung mga vloggers nyo, nung mga, nung mga pages nyo. At ito ngayon, yung attack dog nyo na si Percy Robredo, na pinalit nyo sa Jesse Robredo, style of politics. di ba Tapos ngayon, nagmamalinis kayo, tapos ngayon, nag nagsasabi kayo na, na kaya naiinis sa inyo eh. Actually, dyan ako pinaka nagagalit sa inyo. ba diba? Alam nyo kung bakit to bakit tumaas itong si Marcos o kung si Duterte o kung sino man. Alam nyo ba't din tumaas yan? Dahil, dahil la uh, ang mga tao, eh, sukang-suka sa inyo. Yun lang yun. Kasi kung umasta kayo, parang kayo lang yung malinis. Parang kayo lang yung mabuti. Eh, hindi din naman. Hindi din naman. ba diba? Pero kung umasta kayo, na parang mas mataas kayo sa lahat. Eh, pero yung mga tiradas nyo, ganun din naman, pareho din naman. May sarili din kayong factory ng mga inventong storya. May sarili din kayong uh, factory ng black propaganda. May sarili din kayong mga mga tools and weapons para pabagsakin yung mga karibal nyo sa politika. E kami kami kay isko wala kaming ganyan eh wala kaming ganyan siguro siguro uh, pag pag nang naging na-experience mo maging presidente kasi naging presidente yung sa Liberal Party eh sila Duterte naging presidente Then, siguro baka doon mo mapupulot yung mga ganyan 'di ba pero pero sa akin lang huwag kayong magkunwari Huwag kayong magbait-baitad kasi kasi uh, kung mas na kayo parang kayo lang yung santo kayo lang yung mabuti eh alam naman ng karamihan ng Pilipino yung totoong takbo ng sikmura nyo yung totoong tak takbo ng bituka nyo na, na sa harap-harapan eh parang mabait pero binabackstab ka na pala eh, meron na palang Percy Robredo na tumitira sa iyo araw-araw at iyan yung alam ng Pilipino at ang nangyari pa nga at nangyari pa nga uh, sa ibang Pilipino they would rather vote for Marcos vote for anyone sa Liberal Party. So, so kayo ang nakakagulo, kayo ang nakakasama, di ba? So, ang mensahe ko nga sa kanila, eh, kaya nga may third option, kaya nga may Isko Moreno, di ba? So, kailangan, kailangan paniwalayan ko sila na si Isko Moreno, eh, kayang manalo kasi kaya naman talaga. So, eh, ang iniisip nila, uh, para lang hindi makabalik sa pwesto itong mga dilaw na to, eh iboboto ko na lang itong si BBM o si Sara o kung sino man, di ba? O, pero yun nga, ang, parating paulit-ulit sinasabi, kami merong third option at itong third option natin, itong kay Isko at Doc Willie, ay kayang manalo. di ba? Pero ito nga, ito nga, eh, we are doing our best para uh, to run a positive campaign. Eh, itong kampo nyo ang sira ng sira. O sabihin nyo yung mga salita ni Isko kay Lenny. Kung ba't mag hindi magaganon si Isko eh, sa mga tiradas nyo sa amin. Yung mga withdraw Isko nyo, yung mga ano nyo. Tapos magagalit kayo. Pag, eh, wala naman kaming mga birador katulad nyo na parang ganito ni Percy Lapid na, na nanggigiba at na, naninira at namemersonal. ba? Diba? Ako, sino ba naman ako? Maliit lang naman tong channel ko. Diba? Diba? O tapos tapos uh, nagagalit kayo pag si Isko yung tumira sa inyo. Eh sa kampo namin, siya ang may pinakamalaking ano, pinakamalaking platform. Siya yung naririnig ng tao, siya yung ano para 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 ma, maipa, alam niya, maipaabot niya sa tao yung na, yung nalaman namin tungkol sa inyo. Na wala kayong kwentang kausap. At kayo ay uh, marami sa inyo sinungaling at backstabber. Sa totoo lang, real talk lang. Real talk lang. Uh, na yung na yung uh, dating ideals at klase ng politika ni Jesse Robredo ay pinalitan nitong si Percy Robredo. Uh, yun na yan ang yan ang ano nyo. and uh, i was really hoping i was really hoping na hindi totoo yung mga sinasabi sa inyo. Sinasabi about sa inyo no, na, naririnig ko doon sa kabilang kampo. Pero kayo lang din mismo ang nagpapatunay na totoo pala. Kaya pala. Kaya pala maraming galit na Pilipino sa inyo. Kaya pala they would rather vote for a Marcos than vote for anyone sa Liberal Party. At ang takot nila, ang takot nila, eh makabalik kayo sa pwesto kasi ganyan ang ugali nyo. Oh, ulit-ulitin ko, ulitin ko. Basta ang mensahe ko, ang mensahe ko, kung, kung ayaw mo sa sa Dilaw and syempre ang dami din naman problema sa current admin we are a viable option we uh, join our movement welcome kayo sa amin kasi talagang talagang hindi hindi alam, alam nyo pina, pina, pinahirap nyo lang pinahirap nyo lang yung trabaho namin na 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 puting someone na hindi galing sa admin sa Malacanang hindi kami opposition, eh, pero hindi din kami admin. O tapos ngayon, pinipintura nyo, admin kami. Di ba? O tapos, araw-araw, pinapantiran nyo itong si Percy Robredo. Di ba? O Jesse to Percy, nakakaso ka. Di ba? Si Jesse, napakahusay na politiko niya eh. O tapos ngayon, Percy, Percy ang dating nyo, from Jesse's, uh, Jesse's ideal, idealism, napunta sa Percy, from Jesse to Percy, Nakakalungkot. Nakakalungkot. Ewan ko kung kung ano magiging uh, ano mararamdaman ni ni former mayor Jesse Robredo kung makita niya yung ganyang klase ng ng uh, panggigiba na ginagawa niyo, di ba? point 'yun kasi alam ko he, he will not go for that. Kasi napakaayos na tao yung si Jesse Robredo. At makikita niya yung ginagawa ni Percy, pinagpalit siya, Jesse to Percy. klase 'yan, di ba? So, so ayun lang. So, ayun, kayo, iniisip nyo, personal, hindi tayo ganyan. Gawain nila yan tayo, hindi. Ayaw nating na may personal, di ba? Kung anong personal life ni VP Lenny. Personal life niya, ako, din naman din ako santo. Madami din naman akong mga hangap sa ganyan. Pero, yon ang pinag-uusapan natin yung style ng politika. From Jesse to Percy yan po ang nangyayari. So meron pa akong isa, meron din kasi akong isasagutin na na video itong si Percy Lapid. Mamaya ako mamaya ako ibibigay. Okay? So, yun po. Thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe po parate. Pilipinas God first. Bye-bye guys.